Simula na naman. Magandang araw sa inyong lahat. My name is Paulo Havellana. I am a blind inspirational speaker. I am a blind motivational speaker. And I am your host. Welcome to I Am Possible by Makikiran lang po. I do this every Monday, 1 to 2 p.m. So yun, magandang araw sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers, listeners natin all over the Philippines and outside the Philippines. Another Monday, a very special episode ulit ang mapapanood nyo, mapapakinggan nyo today. Very inspiring episode. Ang guest po natin today, malalaman nyo ang storya ng buhay nating very special guest for today. Grabe, mamaya mapapakinggan yung kanyang buhay, ang inspirasyon na pwede nyo maibigay sa atin. Kagaya ng teaser natin, for the longest time, massage therapist, tapos napakagaling din kumanta. Yun, active din siya ngayon sa YouTube, sa mga live streaming. So, yun, malalaman natin ang storya ng kanyang buhay. Mamaya, papakilala ko siya sa inyo. So, bago tayo mag-start, wag natin patagalin to. Shoutout muna tayo. May mga papasadahan muna ako, the usuals natin. Shoutout sa Chief ng EFI Jeepney Station, kay Sir Elmer Francisco. Magandang hapon, sir. Sa napakagwapo at napakabait na si Technical Director na si Sir Adrian De Los Reyes. Kay Ma'am Alma, magandang hapon sa inyo. Sa napakaganda at napakabait, napaka-gorgeous kong asawa, kay Bia Havellana, I love you. Kay Sage, I love you. Sa daughter namin, I love you, Sage. Kay Mama Tess Havellana, dyan sa San Luis Extension, Baguio City. Kay Dominic, kay Karen. Yun, pakisuporta ng Cas Kusina, Chili Garlic. Pakisuporta po yan, negosyo nila yan. Magandang hapon din kay Mama Grace, Papa Ronnie Flormata, kay Ronan, kay Isa, CJ ng San Francisco, California, kay Aki, dyan sa Tabora, Trancoville. Hello, thank you for watching. Kay Tita Chong Kapati, thank you Tita Chong Kapati. Sa family mo, kay Tito Erwin Azul ng Long Beach, California. Kay Tito Lito Corleto ng Canada, Toronto, Canada. Kay Tito Ricky, Lola Trini Corleto ng Cainta Rizal. Kay Ma'am Chanda Romero, hello Ma'am Chanda. Kay Richie Falsis ng Kashuan, Canada. Kay Sir BJ Manalo, hello sir. Kay Sir Arnold Balais, Captain A, thank you Captain A. Tapos kay Tita Mads Avellana, thank you for your support Tita Mads. Kay Papa Noel Avellana, kay Kuya Jojo Avellana, sa family mo dyan sa Manila, kila Sabel Luisa, kay Yori, kay Joy, hello. Kay Kuya JJ, kay MJ, kay Bakay, kay Marjorie. Yun, pagaling kayo, palakas kayo. We are praying for you. So yun, sa lahat ng mga nakikinig, sa mga hindi ko nabate, alam nyo na yan. Kilala nyo na yung mga, kay lahat ng mga hindi ko nabate. Magandang hapon sa inyong lahat. So sa Prosperity Links ng Alliance, sa Team Loca, hello sa inyong lahat. So yun, huwag na natin patagalin. Pakilala na natin ang ating very special guest for today. Grabe, mabibilib kayo sa storya, may inspire kayo sa story ng taong ito. From sa kanyang kabataan hanggang sa ngayon, talagang sa pagsisikap niya despite of his disability. Isa siyang visually impaired. Malalaman natin kung kailan nag-umpisa ang kanyang paglabo ng mata, anong pinagkakabalahan niya, na talaga nagsikap, hindi umasa sa ibang tao, nagsikap siya, na ngayon sumisikat na isang YouTuber. Lagi natin napapakinggan to gabi-gabi, live streaming. So yun, makikiran lang po, mag-ingay para kay Sir Manuel Hecomo. Ayan, magandang tanghali. Sobra naman sa yan, Pao. Sobra sa acknowledgement. Ayan, magandang hapon po, umaga, gabi sa mga viewer or mga subscriber at taga-subaybay ni Pao sa iba't ibang bahagi ng bansa. Parang magandang hapon, tanghali, gabi sa inyong lahat. Si Sir Manuel Hecomo, also known as sa mga sa online friends niya si Shy, tama? Yes po, yes. Naging title natin, Shy Guy. Bago tayo mag-start, Shy, batiin ko muna si Senyorita Lenny sa Tornino ng Barcelona. Lenny nako, talagang love mo talaga ka. Lenny, gumising ka talaga ng I think it's 5 o'clock dyan sa Barcelona, Spain. Yeah. Siya yung kasama ko lagi. Yung gabi-gabing live stream namin. Yes, mamaya promote natin yan. Yun, kung di tayo Senyorita Lenny, hindi tayo magkakakilala. Hindi ka yes.
guest dito sa aming programa sa I Am Possible by Makikiraan lang po. So yung pakimamaya, ipopromote din natin ang YouTube channel ni Señorita Lenny para masuportahan ng mga viewers Siyempre, natin. siyempre. So yun, may mga gusto pa bang batiin bago tayo mag-start? Shoutout mo, Shai. Ayun, shoutout sa mga Facebook friends ko dyan. Alam ko, ate ko, yan nanonood na yan. Ate, pakishare na lang yung hindi nakalimutan i-share. Yes. Yung nakatag sa akin, yan. So yun, ano lang tayo? Casual, kwentuhan lang tayo, Shai, sa iyong Sige po. So okay lang magbalik tanaw muna tayo sa iyong nakaraan. Alam ko hindi naman sobrang tagal ng iyong nakaraan eh. Bata ka pa naman. Di ba? Si Shai, si Manuel Hecomo, saan lumaki? Lumaki ako sa isang hindi naman maranging lugar. Hindi ito maranging lugar sa Lower Bicutan, Taguig. Mhm. Ayan. Pero nung bago pa ako mabulag, doon Mhm. kami nakatira sa may Hagunoy. Taguig pa rin yun. Hagonoy? Oo, doon ako pinanganak. Mhm. Actually, sa isang public hospital ako ipinanganak. Tapos, normal naman ako nung pinanganak. Mhm. Kaso, ayan, yung siguro, nung bandang 2 years old ako, ay, 2 years old. nagkaroon ako ng sakit na parang ah, bronchitis, parang gano'n. Tapos, baby pa ako noon. Mhm. Ngayon, nung sinimulan ko na agad, nung injection daw po ako, ginising yung nanay ko nung doktor kasi katabi ko yung nanay ko sa bed. Mhm. So, ulat siya, natamaan ng siko niya yung isang mata ko, yung right eye. So, Okay. pero hindi yun yung cause pa ng blindness ko, ha. Mhm. Mhm. Bali, may isang mata pa dapat ako. Ayan. Okay. Nabasag nga yung pupil nung right eye ko. Sa pagkasiko. Sa pagkasiko. So, Mhm. ayan. Pero ang naging dahilan talaga ng ang naging cause ng blindness ko is yung German missiles, yung tignas na sinasabi nila. Okay. Mhm. Nagkaroon ako noon mga magpo 4 years old pa lang ako. Tapos, ayun, ang tatay ko kasi noon ay, nakulong siya Mhm. na parang inako niya yung kasalanan ng pinsan niya. Wow. Mhm. Tapos, so kami-kami na lang, nanay ko, tsaka yung mga kapatid ko. Maliliit pa sila noon. Mhm. Tapos, Nung nakulong si papa mo, si tatay mo, blind ka na. hindi pa. Yun yung sa isang mata pa lang, yun yung nasiko ako. Oo. Tapos ilang kayong magkakapatid? 5 kami. 5. Okay. Tapos namatay na yung isa. Mhm. Bali ito ng mga nito na, nung namatay yung, pero yung dati pa, nung mga maliliit pa kami, kompleto pa kami noon. Mhm. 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 Bali kasi yung nanay ko that time, nakakulong na ang tatay ko. Naglalabada yung nanay ko. So, ang naiiwan lang sa akin yung mga kapatid ko. Ayan, syempre, meron akong, Bunso ka ba, Shai? Manuel? opo. Bunso, okay. Mhm. Naglalabada ng nanay ko, tapos yung mga kapatid ko, yan, naglalaro. Syempre, yung mga ganong edad, gusto rin naglalaro. Tama, nasa labas ng bayan. Oo. Ako that time, may tigdas nga, German missiles. Tapos, lagi akong nilalagnat. Mhm. Ngayon, ang may tigtas daw pala, bawal daw pala patulugin ng patulugin. So, ang As- ganun ang ginagawa sa akin ng mga kapatid ko, para makapaglaro sila, patutulugin ng walang patutulugin. Mhm. Para walang istorbo. Oo, yan. Mhm. Iduduyan. Ngayon, hanggang sa nung isang beses, sabi ba't daw ako nakapikit na lang? Mhm. So, hindi na inaidilat yung mata ko. Ang ginawa lang, pinuwersa nilang idilat. Tapos, ayun na nga, may puti na sa loob. Aha. Ayun. So, nakumpleto na yung aking blindness. 4 years old na yan. Talagang totally blind Oo. ka na 4 years old. Oo. Yung blindness mo ba, Manuel, dark o light ang nakikita mo? Dati may light perception pa ako. Nakikita ko pa yung liwanag. Alam ko yung araw at gabi. Hanggang ngayon pa naman, pero konti na lang. Mhm. Oo. Mhm. Nakita ko yung mga ilaw ng sasakyan, ganyan. Oo. Mhm. Magsisimba kami ng mga kaibigan, kababata ko. Oo. Oo. Yung balikan lang natin saglit yung doon sa yung kabataan mo. So, yun nga nabanggit mo si papa mo nakulong, tas si mama mo, basically si mama mo na ang bumuhay sa inyo.
Oo, naglalabada siya. Pero Naglalabada. nakalala naman agad tatay ko kasi dati may uso yung mga parol-parol na yan. Oo. After 3 years, kasi talaga namang walang napatunayan naman talaga sa kanya. Mm. Tapos naparol pa nga siya. Ayan. Mm. Tinorture pa noon. Tinorture siya, pero hindi siya talagang Para umamin? umamin. Oo. Pero hindi talaga niya, ano. Grabe. So, Mm. papaano? So, parang ano, no? So, ikaw ang bunso, tapos naging blind ka pa. Talagang mga, kumbaga si mama mo na ang nag-asikaso talaga sa'yo, tsaka mga kapatid mo. Kasi hanggang 7 years old, tsaka bumalik si papa mo sa bahay Oo, niyo. oo, gano'n na nga. Oo, gano'n na. Paano yung Tapos, kasi pagbalik ni papa mo sa bahay, ni tatay mo sa bahay niyo nun? Yung from kulungan. hindi kasi dati naman, dumadalaw naman kami ng nanay. Okay? Yun yung sabi natin, ba't mo napabayaan yan, ganyan, ganyan. Ba't Mm. ganyan. Yun, sinabi ng nanay ko yung dahilan. Mm. Siyempre, hindi niya naman ako hindi naman siya makapag-focus sa akin kasi nga, hanap Oo. buhay din naman siya para sa amin. May mga kapatid ka na ano, Oo. lahat yun nag-aaral. Pati ikaw, 'di ba? Oo. Lahat kayo 5, 4 years old, 5, 6, 7. So parang 2 years ang gap namin. mm. So just imagine yung mga kapatid mo meron ng ano, mga grade 6, grade 4, Oo, grade mga gano'n. Oo, mga gano'n. oo. Ikaw ba nag-ano, kasi 3 years old, 4 years old, hindi ka pa naman nag-aaral no'n, tapos naging blind Aha. ka na. Nag-aral ka pa ba? Nag-school ka pa? Ayun. Mula nung maliit pa ako, hindi talaga ako nakatungtong ng kahit kinder or grade 1. Wala akong Kahit day, wala. wala akong gano'n kasi sobrang nung lumalaki ako, nung bata ko, sobrang masayang-masaya ako dahil sa mga kalaro ko kasi hindi nila ako hindi ko nga alam na bulag pala ako eh. Gano'n? Pinaparamdam Oo, hindi ko sa'yo? alam na, oo, hindi ko alam na akala ko normal 'yun nung lumalaki ko. Oo, Ayun, tapos sila yung mga kalaro ko, yung mga kababata ko. Ang mga kalaro ko sa araw, yung mga panghapon. na Ang mga pumapasok sa kalaro ko sa school? umaga, oo. Oo. Yung mga kalaro ko sa hapon, yung mga pang-umaga. Kumpleto ka, So, morning, afternoon, lahat. oo, kaya Oo. hindi ko naiisip mag-aral. So, ang weirdo naman nila, ba't nag-aaral pa sila mga ganun. Hindi So, mo alam yung konsepto ng ano, ng pag-aaral. hindi ko naman alam dati yun, oo. Tapos Oo. yung ninong ko, kinuusap yung tatay ko na ipasok nga daw ako sa, that time siya, Philippine School for Deaf and Blind. Okay. Oo. Ang sabi, idodorm daw ako. Naku, ayoko. Kasi, No, bata ka. ah, yung mga kalaro ko eh. Ang saya-saya ko nga sa, mga kalaro ko, mabata ako that time eh. So ano ka, taong kalye ka. Oo, dito lang naman sa looban namin, sa eskinita namin. Dito may mga bakanting lote pa dati dito. Oo. Dito kaming lalaro. Lahat ng klase ng laro na, Wait lang, na paano naglalaro kayo ng taguan? oo, tawag dito. Galing naman. Kasi malakas sa pakiramdam ko. Pag meron sa likod ko, hindi ko lang maano yung, pag marinig ko lang yung konting, ng boses nila eh. Kilala ko na. Galing. Ngayon, Galing. pero pag natataya naman ako, mayroong magbo-volunteer na siya na lang taya. Oo. O kahit sa patintero, Mababait ng meron. mga friends mo. Wala kang experience na pambubuli. Meron, pero hindi ko mga kaibigan. Halimbawa, sasama nila ako bibili kami sa labas, ano? Mm. May sabi, Doleng, Doleng. Doleng, Mm. Mm. Doleng, sabi, Doleng, Doleng, gano'n. Tapos ipagtatanggol ka ng mga kaibigan. Tatagol ako ng mga kaibigan ko. Oo, Sabi, kaya naman. hindi siya Doleng, gano'n, gano'n. Oo. Mm. Mm. Ayun. Yun, Tapos, ayun na nga. sige, Akala ko gano'n lang ang buhay. normal Till yun. one time, till one time sa isang sari-sari store, bumibili kami. Sabi ng tindera, paano na lang kung malalaki na kayo? Kung Aha. halimbawa may kanya-kanya na kayo, paano siya? Sabi sa akin yun. Oo. Nag-isip ako noon, pero hindi ko pa rin binaliwala ko pa rin yun kasi, pero tumatak sa isip ko yun. Mm. Hanggang ngayon, no? Oh, kasi 'di ba parang ano eh, kumbaga yun nga for the longest time nung bata ka, yun yung kinalakihan mo, akala mo nga yun ang normal para sa oh, tama yung tanong nung ano eh, nung tindera eh, no, paano pagka malaki ka na, wala na yung mga Oo, kaibigan. oo. Ano pumasok sa isipan mo? Ano yung mga umikot na mga alam ko for sure yung tanong na yun, hindi mo nahanapan ng sagot yun eh. Mas maraming kadugtong na tanong pa ang dumating sa iyo eh. Actually, parang oo, tumatak nga sa ko yun, pero parang binaliwala ko lang yun. Akala ko Oo. talaga Mm. hanggang sa yun, nag-aral na sila, high school, Ah. college. Mm. Unti-unti na silang nabibisi. Mm. So ako naman,
hindi rin naman ako naging, ano, kasi yung ate ko nagkaasawa, so ako din alaga ng mga pamangkin ko. So sa bahay din ako. So ibig sabihin half of my life sa bahay ako. Sa bahay. Oo, Mm. tapos pag Uh, nagsisimba, half pag of your linggo tuwing life. linggo So, nagsisimba, isasama half of nila your ako, life, ganyan. nasa bahay ka half of your life. Opo. Oo. So, yung half of your life na nasa bahay ka, ilang taon yung half of your life? Joke, wag mo na sagutin. Ayan, tapos ayan na nga. Tapos nung ano, ayan, busy na nga sila. Hindi ko na nga sila masyadong, Lumaki na eh. pero pag linggo naman, sama-sama pa rin kami nagsisimba. Wow, Sama-sama may nila tandem ako. pa rin. Oh. Oo. Nga Paano, lang, busy nga lang sila. paano ka Pag, natuto magbasa, magsulat, yung or actually, sa buhay? tinuruan ako ng, oo, yan yung, ano, hindi rin naman ako nahuli. Mhm. Kasi tinuruan naman ako ng lola ko, tsaka ng tatay ko yung Magbasa, parang kumbaga, magsulat, sinutol din sorry. naman nila ako, oo. Mhm. Actually, dati nakapagsulat ako ng print eh. Print, okay, okay. Oo. Nung hindi ko pa alam ang braille, akala ko ang braille ganun kasi Oo, pag hinipo ko ang letter from A to Z, alam makakabuo. ko. Oo. Oo, alam ko bumasa. Yung natural na letter ha. Yes, yes, yes. Oo. So akala ko nga ang braille ganun din eh. Oo, oo. Tapos nung nakapagsulat ako, pag tinuruan kasi ko ng lola ko, tinuruan niya ako ng style, yung tawag dito, index ba yun? Dito sa may, yung ituturo, Yes, nasa index. taas, tapos yung lalaki, bandang baba, Oo. para nakaganyan siya sa mga ano, di nakaganyan ako. Mhm. Tapos sa gitna niyan, Mhm. hindi hawak ko yung ballpen sa kaliwa ko, sa kanan kong kamay or lapis, ganyan. Sa gitna nun, doon ako sumusulat. So meron kang So, ano, sukatan. oo, yun. Kaya lang, isang buong papel, siguro mga ilang word lang ang sulat ko kasi ang lalaki nga. Oo. Yes, yes. Mhm. Oo, tapos nababasa naman kasi pagka yung bakasyon, yung mga Mhm. tira-tirang notebook ng mga kapatid ko na walang sulat, yun ang pinagpa-practicean ko. Oh, Bibigyan ko yung ate ko ng sulat ko sa Dear Ate, mga ganyan-ganyan. Nababasa naman nila kahit sabi nga nila medyo bali-bali ko, yung mga hindi pantay yung ano, pero nababasa. oh. So Kumbaga hindi ko lang kinareer, hindi ko basically, kinareer. homeschooling. Parang ganon. Tapos yung mga other, Yan ang formal. yung mga other ano ko, ah, galing lang sa iba't ibang, sa paligid, sa Ah, TV, lahat-lahat. Actually, yung siniskwela nakapagbigay pa sa akin ng kaalaman sa science yan. wow. Math. Mga English, math, ayan, kumbaga, nagkaroon naman ako ng knowledge sa math, English, and even science. So, para rin ako nag-aral. Mm-mm. Actually, may sari-sari store kami dito sa amin. Pag hindi nila alam magsukli, pag hindi nila tinatawag ako. Oh, ikaw pang ano ha, ikaw pa tatawagin para sa ano ha, sa math ha. Para magkikwento. Oo. Galing, galing. Baka naman Ayan. pati mga kalaro mo sa'yo nagpapaturo. Oo, nung mga bandang ano sila, high school, ano, may mga nagpapaturo sa akin ng mga assignments nila, papagawa ng halimbawa, essay, 100 words na ganito, ganyan. Oo, Sabi nga oo. ng nanay ko bakit sa kanya pa kayo nagpapaturo? Hindi, siya kayo nga itong nag-aaral. Siya, ganun. Mm. Ayun. So parang ano no, talagang pwede natin masabi na pagka nawalan tayo ng isang sense, may mga ibang senses na mas nade-develop pa. Parang gano'n nga, parang gano'n So nga. parang ikaw mas naging ano, yung yung pakiramdam mo, mas naging observant ka even yung sa pakikinig, panonood, Oo. kumukuha ng mga lessons sa mga paligid sa Oo, environment mo. palibasa nasa bahay nga lang ako. So yung TV talaga yung Buhay mo. malaking na-contribute sa akin ng TV, television. Mm, mm. May mga siniskwela na yan, patinik, yung mga ganon. Totoo Correct. yan Totoong ano yan. Malaki na Totoong tulong. napaka-learn. Eskwela ba Napaka na abutan mo? Hindi patibot? Oo. Nakakahiyaman pero oo. Ano kay Kuya Boji Totoo eh. Kay yan. Kuya Boji. Oo. Ay, Yeah, bago oo. patuloy Manuel, Sir Manuel, may mga Oh, gusto lang contribute, may mga babati lang muna tayo ah. Saglit lang ah. sige. Oo. Oo. So yun, sa mga nakikinig sa atin, napapakinggan yung story ni Manuel Hecomo, aka Shai, sa mga online friends niya. Napakinggan natin yung story ng buhay niya. Naging totally blind siya at the age of 4 years old dahil sa German missiles or tigdas. So yun, nakita natin buhay niya, simpleng buhay lang, hindi naman marangyang buhay. Lumaki sa Lower Bikutan kasamang
lima sila magkakapatid, tatay niya nga na ano nabanggit niya nga inakong isang kasalanan na hindi naman tunay na kasalanan na nakulong pero nakalaya din. After 3 years, nanay niya nagsikap sa paglalabada para maituguyod sila magkakapatid. Ayun, nakwento rin niya na kumbaga homeschooling pero hindi naman formal, hindi na siya nag-aral sa school dahil para sa kanya kumpleto naman ang buhay niya. Marami siyang mga kaibigan, mga bihirang-bihira ang nambuburi sa kanya. Kung meron man hindi naman niya kakilala itong mga to. So nakita natin yung pagiging masayahin, yung masayang buhay na meron si Manuel despite of his disability, despite of his condition. Akala niya nga yun ang normal sa kanya. So mamaya pagpapatuloy natin ng ang inspiring story ni Manuel Hecomo. So yun, bago natin pagpatuloy sa mga small, medium, large businesses sa Philippines or even outside the Philippines na gusto magpa-advertise, magpa-promote ng kanilang mga produkto, mga businesses, we are very much open. May mga sponsorship packages na pwede kaming offer sa inyo. Paki-check, mag-comment po kayo sa Paulo Havillana Facebook page. Again, Paulo Havillana. Pwede kayo mag-comment or you can reach us sa 0927-1818-337 para sa mga gusto magpo-promote ng kanilang mga businesses, products, small, medium, large businesses. Sa mga gusto na mag-sponsor, sumuporta sa programang I Am Possible, sa mga advocacies ng I Am Possible, makikiraan na po. Pwede rin nyo kaming kausapin sa Facebook page namin, Paulo Havillana. Pwede tayong magtulong-tulungan para sa ikaunlad ng ekonomiya ng ating bansa. Sa mga naghanap naman ng mga stylist, events coordinator, events planner, dito sa Baguio City and nearby provinces sa Northern Luzon, pwede nyo i-check ang Facebook page, Pink Toolbox. Again, Facebook page, Pink Toolbox, sa mga naghanap ng stylist, events coordinator, events planner, sa mga small gatherings, weddings, baptisms, birthday celebrations, graduations, kung anong event ito. Pwede nyo i-check ang Facebook page, Pink Toolbox. Napakagaling, napakahusay, napakaganda po ng events coordinator stylist dyan. Asawa ko yun, si Bia Villana. Napakagaling po ng mga staff niya, ng mga suppliers niya. Makikita niyo po lahat ng mga events na mga ginawa niya po sa Pink Toolbox, FB page, Pink Toolbox. Yun. Gusto kong batiin din po ang lahat ng members ng Team Loca, ng Alliance PNB Life, ng Prosperity Links sa Alliance PNB Life. Hello sa inyo lahat sa management. Tapos kay Señorita Lenny, pakisupport po ang YouTube channel ni Señorita Lenny, ang Cooking Without Looking. Pakisupport po ang YouTube channel niya, Lenny, L-E-N-Y, sa Tornino. Thank you, Señorita Lenny, sa pagsuporta sa programang ito. Isang visually impaired na napakagaling magluto, nagtuturo pa na magluto. Every night po, meron silang live streaming kung ano ng mga topics na na very informative, inspiring din po ang mga pinag-uusapan nila. Kasama po si Sir Manuel Hecomo. Silang dalawa po ang co-host po ni Señorita Lenny, si Shai or si Manuel Hecomo. Marami po silang mga guest na in-invite dyan. Paki-suportahan po ang kanilang programa po. So yun, meron tayong mga shoutout para kay Sir Manuel. Kay Señorita Lenny from Barcelona, Spain. Thank you, Señorita Lenny. Kay Ma'am Raquel, hello, Ma'am Raquel from USA, LA. Ito Erwin Azul from Long Beach, California, hello. Tito Lito from Toronto, Canada, hello, Lito Corleto. Kay Pinuno, na makikilala po kay Sir John Javier, kay Erin Javier, hello sa inyo. Okay. So yun, going back, Sir Manuel. Yes. Yun. Time check tayo, Sir Manuel. Time check. Sir Manuel? Apa. Nag-time check ako. Wala ka bang sasabihin sa time check, Sir Manuel? So time check. Anong oras? 1:25 PM. So, ang time check na yun ay hatid sa atin ng JCD Bangos. Ang bangos na malinamnam, katakam-takam, hindi malansa at higit sa lahat walang tinik o walang buto. Ang JCD Bangos na yun ay hatid sa atin ay gawa at hatid sa atin ni Sir Ricky Corleto. Yan, JCD Bangos. Galing. Tito Ricky, libre yan ha. Bayad yan. JCD Bangus. Basta yan, mura na. Malinamnam pa. Maayos yung sinabi ko, Sir Manuel ha. Galing no? Ako rin ang commercial sa show eh. Ako rin. So yun. Going back sa story mo, Sir Manuel. Hello? Sige pa. So yun, nabanggit mo nga, yung mga, syempre, yung growing up, yung mga kaibigan mo, isa na nagkakaroon ng mga nagkakaroon na ng mga buhay-buhay yan eh. Mga nagiging binata, dalaga na. Oo. Paano ka... Tsaka ako ngayon ako nag-isip, nung edad kong 22, hindi ko nasasabihin kung anong 19 yan. Baka mabuking tayo. Di pa namin nagpapagitan si Willie Aldo from... Ando?
Willie Ando from California pa. Yung nagpapabate. Ayan. Nung 22 ako, nakaano ako sa TV na naman, di ba? Oo. So, may kinommercial na ano, yung iBank. Ay ba? So, kung merong blood bank, merong iBank. Okay. Matang bangko. Ano, yung cornea. Cornea. May mga, oo, yung mga nakakita, pinagdodonate ng cornea nila, halimbawa, sa cancer, may taning ang buhay, Mm-mm. o kaya naman, na aksidente, yung Mm-mm. cornea nila, halimbawa, yung aksidente, yung cornea, kakausapin nung iBank, ng mga taga-iBank, kung gusto nilang i-donate yung cornea, Mm-mm. nung na-aksidente ka mag-anak nila. Okay. So, ayun. Ayun. So, natuklasan namin yung iBank. Pumunta kami doon sa Makati Med. Okay. Yan, chinek up nga ako ni Dr. Minggita Padilla that time yung kanilang head pa Dr. noon. Si Dr. Minggita Padilla yan ng iBank. Mm-mm. Chinek up ako, ganyan-ganyan. Sabi niya, eto, pinapunta kami sa isang institusyon Mm-mm. na pwede mag-sponsor sa akin. Mm-mm. And that was, Philippine Band of Mercy. Yan sa May Rodriguez, Quezon City. Yes, yes. Okay. Nung una ayaw pa kami tanggapin kasi corneal transplant daw yan. Tapos Makati Med, sobrang mahal daw yan. Ano po, private? Oo. Tapos, pero nung kalaunan, ano lang yun kami kasi ano nga siya, nirekomenda nga ni Dr. Minggita Padilla. So hindi nila napahindian si Doktora. Ano, may endorsement ka? Oo. Tapos ayun, bumalik kami sa Makati Med. Pero hindi naman si Dr. Minggita na yung nag-opera sa akin. Ang Mm-mm. nag-opera sa akin, ang nag-sked sa akin noon sila Dr. Bengson, ng mga nasa Amerika na ngayon. Mm-mm. Mga espesyalista nilang residence doctor. Mm-mm. Yan, so corneal transplant. April 4 na-transplant ako nag-opera ako. Tapos yun, sabi nga sobrang excited ako nung ano, Operation. from 6 p.m. hanggang 10. So, 4 na oras yun. Mm-mm. Tapos ang ginawa sa akin, local anesthesia lang. Aha. So ramdam ko yung pagtahi, Correct, correct. ramdam ko yung pagtusok, Oo. yung mga gano'n. Oo. Mm-mm. Tapos And, both eyes? isa lang, yung left lang. Kasi hindi na nga pwede yung right. Oo, oo. Mm. Oo. Tapos, ayun, after, uh, siguro 2 days, kasi Ah. hindi agad ako na kinabukasan dahil wala nga yung doktor. Mm-mm. May opera yata. So after ako, mas excited na talaga ako. Sabi ko, naiisip ko yung mga palabas sa TV na Kita mo na. yung mga kailangan Rudy Fernandez na Oo. yung mga ano na dahan-dahan mong Yes. imulat yung mga mata, mga ganon. Oo, oo. Mm. So excited na ako for that. Mm-mm. Kasi di ba meron nga tawag dito, merong bandage yung mata. Yes, yes. Oo, so pero parang na-imagine ko Ano yung naman sa loob ng mata ko, vision mo, no? parang wala namang nangyari. Parang wala naman ako. Oo. Mm-mm. Tapos eto na, pinatawag na kami sa laser room. Yun yung office ni Dr. Bengson. Mm-hmm. Ayun na, pinuksan na yung yung una yung shield muna. Aha. Yung bandage. Mhm. Pag kung ganun, sige dumilat ka. Mhm. Pag dilat kong ganun, napapikit uli ako, tsaka napailag ako dun sa ilaw. Kasi talagang sobrang silaw na silaw ako. Oo, oo. So meron. Hindi ko kaya yung nakita ko. Hindi ko kaya yung silaw. Pero wala akong nakita image. Basta silaw lang. Silaw. Oo. Tapos bakit? Sabi Ulit. ko, sobrang nasilaw po ako. Sabi niya, yan, success yung operation natin. Sabi niya gano'n. Sabi ko, parang wala naman ako nakita. Oo, Wala oo. naman ako nakita. Silaw lang. Oo, tapos yun, sabi niya, sa mga darating na araw, lalagyan natin. Kasi ganun pala yung pino-opera, lalo sa mga tabi. Nilalagyan pa nila ng permanent lens, kung tawagin. Oo. Lalagyan pa. Pinapatungan. Oo. Tapos after 2 days, after 3 days, mga ganun-ganun yung mga ko nun pagbabalik ko doon, check up. Mm-mm. Meron inulit nga yung operation ko dahil lumuwag yung tahi. Okay. Yung namaga kasi yung swelling nun, Mm-mm. humupa. Mm-mm. Yung sabi yung tawag dito, yung pamamaga.
Yes. Oo. Mm. Tapos Leo, inopera ulit ako. Pumunta ulit kami sa Band of Mercy. Alam mo, nakakahiya nga doon. Laki na nagastos sa akin. Pero Oo nga, umulit pa eh. kasi, oo, tapos ayun nga, yung sabi ng doktor, normal daw talaga yan sa mga opera. Kasi pag natanggal yung maga, humuhupa talaga, lumuluwag yung tahi. Okay. Yes, So, yes. ayun. Mm. Pabalik-balik kami, after a week, after 2 weeks, after, mga ganun-ganun. So, parang walang progress. Parang, ang ginagawa sa akin, nilalagyan ako ng thermometer sa loob ng mata. Kasi Mhm. lagi na nga daw pataas yung presyon. Oo, oo. Hindi nila maggalaw kasi sobrang taas yung presyon. Pressure nung Yun pala, oo. Mm. Tapos ayun pala, after 7 months, sabi ko, ang kapal nung shit ko nun eh, yung di ba may parang inaano silang, parang sheet, parang check up kapag Ayan, ayan. bumabalik-balik ako. Medical records. Ang kapal na pwede nang gawing libro. Oo, oo. Ang kapal 7 months na sabi ko, Dok, Ano, case study lang nangyari. kailan po ba ako, Dok, lalagyan ng permanent lens? Mm. Kasi nung pala, isa pa, inaano pa, anong kulay to? Anong kulay to? Wala Wala. akong maano mga, Wala. kasi nga, hindi pa ako marunong tumingin ng kulay that time. Okay. So wala ka idea sa Wala colors. akong idea. Tapos isang ganun, sundan mo nag-stop siya ng ganon. Daliri niya. Nag-stop siya Yeah. ganon, oo. Sundan mo. Ginagano ko naman yung mata ko. Inaano ko naman. Gumagalaw naman. Tapos yun, oo. Ngayon, sabi ko, tapatin niyo na ako, Dok. Ano ba yung Sabi niya, ganito kasi, Mm. ang mata daw natin, since 3 years old ka pa lang, nagde-develop pa lang daw yung paningin natin. Okay. 3 years Ngayon, old sa start mag-develop. oo. Ngayon, ang nangyari sa'yo, yung nagde-develop na yon, yung sa panahon ng pagde-develop ng mata, tsaka ka na bulag. Mm. Tapos, huminto yun. Ngayon, pati yung mga nakita mo, kasi, Oo, oo. 3 years pati yung mga nakita mo, nabura lahat sa utak mo. wala. Okay. Oo. Oo, Mm. oo, na-delete lahat daw sa, so wala kang idea ngayon. So, ang nangyari, parang Back to inborn ako, zero. di ba? Back to Oo. zero. Oo, yan. Tapos, nung talaga nakadismaya yun. Yeah. Kasi Frustrated ka. pinrami sa akin ni Dr. Bengson na kahit Nakakita. nakalakad naman lang daw mag-isa. Oo, oo. Oo. Ayun. Mm. Tapos, umuwi kami sa bahay. So, sinabi ko, Kaya ni mami mo yan. Ni oo, nanay. sabi ko, ate, ganito ganyan. Sabi ko, hindi pala kasi, ayun sinabi ko na, pero kailangan may monthly check-up pa raw kami. Kasi yung nakikita kong liwanag, mawawala pa yan, sabi nga. Mhm. Pag pinabayaan. Parang Totoo. yun na lang ang natitira. Pwede pa. I-save. Oo, oo, baka pwede pang kasi pwede pang mag-develop din yun eh. Kasi, Oo. oo, mas lumiwanag eh. Correct, correct. Oo, ngayon, sabi, pag pinabayaan mo yan, mawawala pa lalo yan. Mm. Pinapostrate na nga ako na sabi ko, wala na Mm. tayo bumalik-balik. Ayoko na. Pinapaasa ka na lang. Wala pala, oo, ganun. Tapos, ayun, hindi ko naman na nung, pagising ko isang umaga, ang dilim, parang mas Nawala ng madilim. liwanag. Nawala ng liwanag. Oo, mas madilim pa mas maliwanag pa nga nung hindi ako na-opera eh. Yes, yes, yes. Ba't ganun? Ginaganon ko yung inaano ko yung mata ko. Oo, Wala oo. talaga ako mahanap na liwanag. So, Wala na. yun. Oo, Mm-mm. hindi ko lang sinabi sa kanila yun, sa pamilya ko kasi nga, parang ako na rin nag-decision kasi na hindi na rin kami balik. So, yun, parang inano ko na lang. Tinanggap ko na lang ng gano'n. Mm-mm. Ayun, Parang, tapos, kung pwede natin sabihin parang mas lumala pa. oo, parang gano'n. Hindi ko na pala alam na eto na, nung um, actually nagkaroon pa nga ako ng ng suicidal attempt. Mhm, mhm. Kasi parang na-frustrate nga ako. Yung suicidal attempt na yan, Manuel, diyan nang galing yan. Doon sa frustration mo, itong 22 years old ka na makakakita ka because of the Hmm, cornea transplant. oo. Ah, Tapos sabi ko, okay. ano kaya ang magandang pag sinaksak ko ng sarili ko, ang sakit. Mhm. Malagkit, ang sakit. Parang So, lalawit dito, ano ang yung, sakit. ano yung madaling paraan na magpakamatay? Parang, Oo. Alam ko na, sabi ko, since kasi September na noon, sabi ko, alam ko na. Sabi niya maganda na matindi lang. So, ni Watusi. So, what to umiiyak see? lang pala ako noon. Sabi ko gano'n. Mhm.
O yun. Pero hindi ako tumatiming pa ako. Okay. Tapos, tumatiming pa ako, papabili ako sa mga bata. Ganun. Eh, October 1, namatay yung kuya ko. Yung sumunod sa panganay. Mm. So parang naku, ang sama, ang sagwa naman kung sasabayan ko pa yun. Ano, nakonsensya ka Ang na. saklap naman ng pamilya. Oo, kung sasabayan ko. O kaya, susunod ako after, nagki-Christmas pa naman. Oo, oo. Ayun. Parang, tapos, so hindi ko na tinuloy yun. Mm. Yung ganong Tapos, nung sumunod na taon, Okay. ah, napasali naman ako sa Singles for Christ. Lalong nawala Yes. yung, yung pagplano ko na Oo, oo. gawin yon. Kasi nag-enjoy na ako sa Singles for Christ. May mga na-meet kang mga bagong kaibigan. Tapos, Oo, tapos, Lord. parang, oo, ganun. Mm. Tapos, oo. Matanong ko lang, nung siyempre 3 years old ka, nabanggit mo nga, medyo nawawala na yung paningin mo eh. Habang lumalaki ka, meron ka bang idea ng ano, ng mga pangarap sa buhay? Anong gusto mo nung Marami kabataan? syempre, marami syempre. Unang-una dyan, gusto ko maging recording star. So bata Yun ka palang talaga yung kumakanta ka pangarap na. ko. Oo, yun talaga yung mga pangarap ko dati. So why not? Recording star o kaya dahil sa medyo, TV, mahilig ka manood ng TV pala eh. oo, tsaka dahil medyo marunong din ako sa math, gusto ko maging accountant Ah, talaga, galing. oo. Blind accountant, ano? Gusto ko talaga yung tapos yun, Numbers? oo, pero hindi hindi pa rin, kasi nga hindi naman ako nag-aral, hindi naman ako Oo, oo. Mm. oo, yun. Tapos nag-singles progress ako, nag-choir, sinalihan ko yung mga yung mga organization na yung malilibang ako. So naging ano, talaga nagpaka-busy ka na. Oo, nagpaka-busy ako ng gano'n. Paano Tapos pumasok ang massage sa'yo? eto na, nung parang yung sa mga kasama ko singles for Christ, ah, nagsipag-asawa na din. Kumbaga naging couples na sila. Couple. So mga bago yung mga nakakasama ko, mga bago yung mga, Oo, oo. Mas so mga young parang, oo, parang nag-try naman ako mag-homeschool. homeschool. Mag-homeschool, Okay. oo. Yung sa Future Vision nga, Mhm. yun kay Ma'am Lauren. Dito lang din yun sa may Bambang Taguig. Mm. Yan, si Ma'am Lauren, yun yung naging mentor ko, teacher. Mm. Yan. Nag-aral ako doon. Akala ko dati nga, di ba sabi ko nga yung Braille, Yung akala ko parang yung binubuo letter. yung letters. Oo. Ayun pala, that's that. Correct, correct. Ganun. Oo. Pero tawag Ang dito, pinag-aralan mo madali sa ko bullying is natutunan Braille. yun. Braille. Ano, oo. In 2 days, natutunan ko lang agad ang Braille. Wow, ang bilis, ang galing. Sa isang maghapon, natutunan ko naman yon. Pero in 2 days, nakakapagsulat na ako Oo, ng oo. Braille. Galing, galing. Pero napakabagal. Oo. Hindi, pero Napakabagal. bilis na matuto ka magbasa, magsulat sa Braille. Ang galing. Oo. Ang nangyayari pa noon, dahil sa Braille nga, di ba sinasalat, inaantok ako, inaantok ako magbasa ng Braille. Kasi Oo, nga, sinasalat-salat nga. Oh, ganyan. bagal eh. So, magaling ka na Oo. magbajong. Hindi ko nga alam yung madyong na yun. Paano ba yun? Ang Sinasalat. ano ko lang dati, guhit-guhit eh. Yung sinalat Oo. ko yung madyong dati. Mm. So, paano mo nagamit yung natutunan mo dyan? Saan mo na i-apply yung Braille? Ayan, tapos nung hindi pa nga Braille at saka computer yung pinag-aralan ko. Kasi sabi Okay. ng teacher ko, kung academic, wala naman ng Okay ka na. wala naman na akong ituturo sa'yo sa So Mm. yung Braille, computer, pinag-aralan ko. Computer tsaka Braille. Tapos, teka, ang ingin ng talk. I-off ko nga. Yun. Tapos, actually, nag-ALS agad ako eh. Pinag-ALS agad ako. Itong teacher ko nakakainis. Pinag-ALS agad ako ng nag-aral ako ng Braille. Ano ka na yan? 20, Pasok ako doon. 22, 23 years old ka na yan, no? Oo. Hindi. Mga nasa 30 na ako. Ay, 30. naku, nabubukig mo na ako pa. Wala namang taon eh. Walang taon. Walang year ng ano na nung kung sa Aha. ba to. So okay lang. Oh. Tapos, ayun, ayun nga, computer, Braille, yun yung pinag-aralan ko doon sa homeschool na yun. Tapos, sabi ko, parang at my age, kailangan ko na trabaho. Gusto ko Yes, na yes, magtrabaho. yes. Oo. Tapos, sabi ko, paano kaya?
Ngayon, yun yung massage. Sabi ko, dati ayoko ng massage eh. Totoo Mm, lang ayoko ng massage dati. correct. Parang Okay. parang sa akin ayoko, hindi ko inaano kasi massage therapist ako ngayon. Pero Mm, hindi ko inaano dati, parang ano sa akin ng massage eh, ang magmamasahe parang, parang, oo, oo. parang minamaliit ko yung mga masahistang bulag. Yes, yes. Parang Oo. ano, parang yan na lang ang pwedeng gawin. Oo, yung parang ganun. Oo, oo. Tapos nung ano ko, kahit naman hindi bulag pala, nagmamasahe. So, Yes. parang ano, Decente naman eh. oo naman, oo naman. Dati yun ang ano ko ha. Pero Concept. ngayon talagang ini-enjoy ko ang pagmamasahe at talagang may pera sa pagmamasahe. Kumbaga, yan ang naging ano, bread and Mm. butter mo, yan ang nakatulong talaga sa iyong Oo, pagmamasahe. oo, oo. For how Tapos, many years ka na nagmamassage? 4 years nga lang eh. Kaso, di ba nagka-pandemic? Kung susumahin hanggang ngayon, nasa 6 years na. Okay. At Mm. tapos, ayun, ah, nagpaalam ako sa nagpaalam ako sa teacher ko na kung pwede, alis na muna ako kasi sa edad ko na ito, Mhm. kailangan ko trabaho na Yung noong una, regular na syempre, talaga. hindi siya sumasagot. Pero Oo. alam ko po siya. Kasi may promise ako that time sa kanya kasi ako yung maasahan niya eh. Na Mhm. nag-ano ko na balang araw is matutulungan ko siya magturo sa mga Mhm. darating pang bulag na estudyante doon Yes. sa Future Vision Home. Oo. Kaya ayun, naintindihan ko naman siya. Pero alam ko naunawaan niya naman ako nung, Tampo sa'yo yung teacher mo. oo, naunawaan niya ako nung ano na siguro. Bakit ka aalis? Anong plano mo? Gusto ko kasi magtrabaho na, kumita ng sariling pera. Tapos, Okay. oo, though dati meron akong parang, maliit na pinagkakitaan. Pero, alam kong hindi gusto ko talaga yung Hindi yung, sapat. oo, gusto ko talaga yung, pero talaga na may enjoy mo. Medyo. Yes. Yung kumbaga, saan ka Tapos, magiging masaya din. hmm, Hmm. ayan. Yung tanong ko lang, Manuel, medyo bumibilis kasi yung oras natin. So yung time na yun, from 3 years old hanggang yun nga, yung 30, nakapag-start ka na rin mag-work, kumita, talagang si mama mo ang bumubuhay sa inyo, sa'yo? Ay, hindi. Kasi Yung nga papa eh. mo, nakalaya naman eh. So Ay, nagtulungan yung tatay ko kasi hindi ko na ikwento, no. Nung 12 years old, kasi mabilis kasi oras natin eh. So parang nung 12 years old ako, namatay siya. okay. Na napagtripan. Mhm. Hindi namin alam ah, hanggang ngayon, palaisipan pa sa amin yung kaysa ang sabi, pinagsilosan daw. Walang Walang pero klaro. pinagtripan siya ng 4 daw na tao. Kasi lahat ng nakakita, tikom ang bibig. Ganon. Oo, hindi man lang namin naidebanda, hindi man Walang lang way talaga. So parang oo. ano, no? Grabe kay nangyari kay tatay mo, no? Yung inako niya is Oo, criminal. 37 wounds, stab wounds yun eh. Ilan? 37. Wow. Tapos Grabe. ang Ano yun na? ang Galit matinding, din. ang matinding pumatay sa kanya, may saksak siya ng ice pick na dito sa may dibdib niya, maliit na butas, pero nung inautopsy, yung puso niya durog. Ang So lalim. yung, so yung ice pick, parang kinalikot pa ng ganon. Good. Yeah, yeah. Wow. Durog yung puso niya. So, talagang si mama mo ang bumuhay sa inyong lahat, no? Nung time na yon kasi 12 years old ako noon, tapos yung namatay tatay ko June. Mhm. Graduate ng high school yung ate ko March. Mhm. So wala siyang magawa kundi mag-apply na lang ng trabaho. Oo, hindi na Ang nag-college. breadwinner Trabaho namin. na. Oo. Siya yung naging breadwinner namin. Nagtrabaho Okay. siya sa electronics. Tapos dati kami pasundot-sundot pa rin ng labada, ganyan. So yun, nabuhay kami. Hanggang sa nakapag-asawa ng ate ko, ayun. Mhm. Yung napag-asawa niya naman ay na mabait na skills. Kaya Oo. natulungan din talaga ng bonggang-bongga yung ate ko. Oo. At kami na rin, syempre dami na rin Damay kami. na. Mm, Oo. mm. Yun, So, parang yes, yes. doon lang kahit pa paano guminawa yung aming So basically yung childhood, yung adolescent stage ni Manuel mm, eh happy naman. happy. Ayun, tapos yun, sa ate ko, ako yung nag-alaga sa mga pamangkin ko. So, yun Yes. sinasabi ko, half of my life sa bahay lang talaga. Kasi So, talaga makakasama yung, kayo ng mga kapatid mo na kahit may mga asawa na sa bahay. hindi, yung ate ko lang. Ate mo lang. Tsaka yung, oo. Mm, Kasi isa ko naman kapatid na matay, ano yun, ganon-ganon yun.
sa panganay namin, sa dito, ganyan. Mm, mm, mm. So, ayun. Tapos, yung mga kapamangkin ko, wala pa nung baby sila. Ako na nag-alaga noon. Sa'yo na lumaki. Oo. Mm, Ay, mm, sa akin na yan. Oo. oo. So, Mm. nung nakapag-aral yon, nakapagtrabaho, tapos, di ba, nung nakapagtrabaho ako, Mhm. binati ako ng mga kasama ko sa singles choir, kaya sa choir na yung mga kapos na sabi nila, tama yung ginawa mo. It's about time na sarili mo naman yung intindihin mo. Ang ano, sabi nila sa akin, Oo, oo. it's about time na sarili mo naman yung ano Mm, yun mo. mm, Eh mm. kasi malalaki na rin naman yung mga pamangkin ko doon. Correct. Tsaka ano, papaano ka College tutulong sa iba kung kailangan mo ng ikaw mismo kailangan mo ng tulong, oo. 'di ba? Ayun. Mm. So basically, anong yun nga yung kung isusumahin parang 6 years kung kasama ngayon yung pagiging massage. Right now, anong pinagkakabalahan mo? Ayun, meron pa rin kahit paano home service, yung mga suki ko na rito yung mga client ko Tuloy-tuloy ang dito. massage na yan. Tuloy-tuloy. Oo, tapos, ayun, ito, yung LS LS. kami ni Ate Lenny Oh. paggabi. Yan. Si Tapos, yes, yes. isa pa pala, officers din ako sa PWD dito sa barangay namin. Organization niya. So, oo, ako ay isang auditor. Ah. Dito sa, Pati malapit-lapit na doon sa pangarap mo dati maging accountant, ano? Diyan sa auditor, no? oo, kaso wala namang iyo audit dahil wala namang kami Walang pumapasok. So, konti lang trabaho mo, konti lang yung audit mo. iba ang trabaho ko. Auditor na sinasabi, pero auditor ang tawag kasi di ba may mga ano yan, coordinator, auditor, PRO, Yan. ganyan-ganyan. So Treasurer. ako yung nasa auditor, pero iba, pare-pareho lang kami ng trabaho. Katulad halimbawa, recently lang nagtatawag kami ng mga PWD members dito sa aming lugar. Yung mga nabaksinan na o yung mga hindi pa nabaksinan, i-schedule namin. Yes. Diba? So, yung coordination, basically coordination ang ginagawa nyo lahat. Oo. Si Ganun ang, Nanay Rosita, kamusta ngayon? ay doon siya sa labas, nakipag-checkan, katambay yung mga, ganun na lang siya ngayon. Pero Oo. sa edad niya, 78 na siya ngayon. Napagsilbihan niya na kayo eh. Oo. Pero hanggang ngayon, nagsisilbihan pa niya kami ha. Siya yung nagluluto sa amin. Oo. Ganun. Talagang hands-on mother, no? Dapat next time Oo. si Nanay Rosita ma-interview ko eh, no? Ulirang ina. hindi, hindi masyadong, ano, kasi Bisaya, Waray yun, hindi masyadong, ano. Ano? Oo. Wala Tsaka, masyadong bilang emosyon. tsaka ano, tawag dito, yun. Siya yung guide ko pagka alam mo may home service, Mm-mm. siya yung nag-guide sa akin. Pagka malapit lang, pagka pwedeng lakarin. Pero pag malayo naman, may rider naman ako. Rider na. Parang mga, yung angkas. Yeah, oo, meron na akong sariling contact nun. Manuel, medyo bumibilis yung oras natin. Okay lang ano? Maglaro tayo. Sige. Makipaglaro. May Sige, mga ano sige. kami, yung mga ibibigay ako sa yung words or set of words. Tapos paki-connect sa buhay mo kung anong relevant, significance. Parang gawin mo Okay, na rin sige, yung sige. message sa Sige, mga tao. sige. Oo. Okay. Hindi naman to hindi to math. Alam ko magaling ka sa math eh. Walang math. Talo ko dyan. Hindi naman. So, yung mga ibibigay akong words on the spot tayo. Kasi yung Okay, paki-connect sa buhay mo ha. sige. First word ko sa'yo, Sir Manuel, suklay. Suklay, para yan sa aking mahabang buhok. Doon. Hindi kasi Hindi ko kasi nagagamit yan eh. Oo. Kasi sabi nga nila, dati sabi ko may gender problem ako. Pero siguro ngayon parang hindi ko alam kung sabi niya sa kung naguguluhan ka, kung para mas hindi ka magulo, yakapin mo na. So, Embrace it. ayun. So, ito yung paraan ko para maipakita ano ko. Yes. So, yan ang significance sa'yo ng suklay dyan sa mahabang buhok mo na niyakap mo kung ano yung personality na meron ka. Yes po. Yes. Galing. Second word ko sa'yo, Sir Manuel, lower bikutan. Lower Bigutan ito, dito ako lumaki, dito na ako nagkaisip, dito na ako masanay na ako dito. Siguro kung pupunta ako sa ibang lugar, sobrang may miss ko, papahanap-hanapin ko talaga. At gusto ko pa rin bumalik dito kasi ito yung
kumbaga parang homegrown or talagang tito na ako Memories mo, nandyan lahat. Yeah, oo. Baga, dyan nabuo ang So, wala na rito lahat yung mga nakasama ko nung pero parang mamimiss ko talaga yung ingay ng namin, lugar na amin. Pag actually, pag pupunta ako sa ibang lugar, namimiss ko ito eh. nakukumpara mo, no, yung lugar mo, no? Oo. Sige, last word ko sa set of words sa'yo, Sir Manuel, Nanay Rosita. Nanay ko kasi, yan, sabi ko nung one time, kasi siya, no, hospital siya, tumaas yung blood pressure niya. Sabi ko, nung sobrang prayer ko nun, sabi ko, wag mo na Lord, kasi yun yung pader ko, yun yung mata ko, yun yung, tawag dito, siya yung, alam mo yun? Sandalan mo. Oo, actually yun, tama si Miko, yung interview mo kay Miko that time, nakarelate ako nung bonggang-bong na doon. Sa mama niya, no? Oo, yun sa mama niya. Kasi yun din, same kami ng same kami ng, ng naramdaman or ng low battery, please charge. Ako, ito na. Same kami talaga ng ni Miko. Pagdating sa nanay. So yun si Nanay Rosita para sa iyo, Sir Manuel. Talagang siyang alan mo na kumbaga kung pwede pang humaba, bigyan ng mahabang buhay ni Lord, yun ang panalangin mo. Oo. Last two questions, Sir Manuel. Before I let you go, alam ko medyo busy ka rin, tsaka baka hindi ka pa nagla-lunch. Question ko sa iyo, Sir Manuel, what makes you happy? Ano po? What makes you happy? Ay, simple lang ako. Nagpapasaya lang sa akin yung mga nasa paligid ko lang. Tawag dito, basta kompletong pamilya, ang mga kaibigan, tsaka yung mga mga newfound friend. Ayan, sobrang saya ko na yan. Actually, pag LS namin ni Lenny sa gabi, masaya. Ayan. Grabe, hindi ka nga kayo napapagod eh. Talagang 2-3 hours, dire-diretso, ang galing. Talagang baga yung makipagkwentuhan, yun din ang nakakapagpasaya sa'yo. Kailangan ko lang talaga magpaalam kasi nagtatrabaho pa ako sa umaga, sa office. Correct. Sa barangay. Last question before I let you go, Sir Manuel. Meron bang event or instance sa buhay ni Manuel Hecomo na parang suko ka na, give up ka na? Pagod ka na, ayaw ka na? Parang may mga pangarap ka na parang mukha ng imposibleng matupad or mangyari. But with God's grace, the impossible turned possible. Oo. May mga pangarap ako hindi natupad. Pero hindi pa dumating sa isip ko, sa ko na gano'n. Yung gusto ko mag-give up or Siguro, yun lang yung pinaka sa akin, yung hindi natuloy, hindi natupad yung promise sa akin ng doktor. Pero bukod sa doon, wala akong event na talagang gusto ko lang wala pa naman so far. Talagang kumbaga malakas ang iyong personality. Talagang kumbaga yung kapit mo kay Lord, especially nung naging part ka rin ng SFC, no, Single Surprise. Yung faith mo, lumalim na rin yung faith mo, Lord, na kung ano man pinagdadaanan, kayang-kaya mo lahat yan. Opo. Siyempre, sa tulong din ng family mo tsaka ni Nanay Rosita. May time pa ba tayo? Kasi gusto kong kantahan yung mga nag-request sa si Madam Ate Len. Yes. Kung mapapagalitan niya ako mamaya pag hindi ko sila kinantahan. At si Ate Raquel. Yes. Bigyan lang shout out Ate Raquel and Yes, Ate Len. Senyorita Lenny. So yun, bago kita pakawalan, Sir Manuel, baka pwede mo naman kami bigyan ng yung kanta ng buhay mo. Kung anong gusto mong ihandog para sa sige mga natin. Okay lang, para mapakinggan nila ang napakaganda mong tinig. Okay lang, Sir Manuel? Sige po. Okay. So yun, mga kaibigan, mga viewers, mga listeners, pakinggan natin. Hahandugan tayo ng isang awitin ng ating very special guest for today. So yun, makikira lang po, magingay para kay Sir Manuel Hecomo. 4 minutes, 20 seconds. MAGHINTAYKA Lamang Gerald Sant. 4 minutes, 20 seconds. MAGHINTAYKA Lamang Gerald Santos. Karaoke instrumental. Brian. Video player. Video player. Head collapse video button.
4 minutes, Wait lang. 20 seconds. MAG 8, 4 minutes, 20 video. Rewind 10 seconds. Rewind, 10 second. Video player, heading, speech off. Ang panahon na para sa'yo. Huwag maiinit dahil ng pag-asa at ating ang ligaya ang isipin ng oras pa. Wait lang po. Rewind ko lang pa. Speech on, video player, heading. Video player, heading. Video player, heading. Video Sorry player, po, sorry video po. player, heading. Video player, heading. MAG, MAGHI. 2 minutes, 1 sec, rewind 10 second. Video player, head, track position, preview, more actions, captions, cast, video player, head, pause, but video player, head, video player, head, video player, track position, video player, MAG, track position, 2 minutes, track position, track, video player, heading, Brian Gatew, download, button, ship alert, download this vid. Download it. Try it free. Download it. Selected. High, medium, term, privacy, restriction, skip. Try it for skip. Free trial. Skip. Video player. Heading. Video player. Head. Video. Rewind 10 seconds. Rewind 10. Rewind 10. Rewind 10. Rewind 10. Rewind 10. Rewind. Rewind, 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 rewind 10 seconds. Speech off. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo, huwag maiinis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa para din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroon saya. Pag-ibig ay hindi lang upang lumakas pa. Iiwas pag nabibigo, dapat lalong mabangga. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok ka. Ang liwanag ay di magtatagal at muli mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigat-bigasawian. Ang pangarap mo ay makakagkat, basta't maghintay ka lamang. Nasa iyo, mabilis kahit dalaw sa mundo. Ang pag-asa, inaligaya mo. Ang
bigla-bigla nasawi. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't mag-ingat ka lamang. Galing, thank you. Manuel, thank you. Grabe ang galing. Hinihintay ka ba, Sir Manuel? Wala naman. Yun. Sige, maraming salamat, Sir. Maraming salamat po. Pasensya na po sa hindi ko yata na-rewind pa yung yung -1. Okay lang. O baka last message, tsaka may gusto kong i-promote yung LS nyo ni Señorita Lenny before I let you Ayun go. po, sa mga nanonood ngayon, sana nabigyan ko kaya ng kahit pa paano ng inspirasyon. Kumbaga parang naging naging inspirasyon sa inyo ang kwento ng aking buhay. Gusto ko lang po sana i-promote sa inyo yung LS namin ni Ate Lenny. Yung channel muna ni Ate Lenny, yung Yummy Lenny. Cooking with no looking. Tapos, kasama niyang channel niya na yan, yung LS namin gabi-gabi. Ako yung co-host niya. And I'm lucky na naging co-host niya ako, napili niya ako as co-host yan. Utang na loob ko rin yan kay Ate Lenny. And Ate Lenny yan, maraming salamat sa iyo. Sana tumagal yung friendship natin. Ayan. Yun. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat, Sir Manuel. Yun, patuloy din natin pagdasal si Sir Olan Cruz. Ay, oo. Birthday niya pala nung Sabado ako. Nung Biyernes. Yes. Belated happy birthday, Sir Olan. Magaling ka. Pati always pray for you. Pati si Ma'am Avery, yan. Pati recovered na si Papa B. Oo, yan. Okay. God bless all of you. Thank you. See you sa Maraming salamat, Pao, sa pagbibigay mo sa akin ng time. Yes. Sa show mo. Next week, si Ma'am Raquel naman. Si Ma'am Raquel next week. Oo. Ingat. Salamat. Thank you. God bless you. God bless. Maraming salamat. So yun, napakinggan natin ang kwento ng buhay ni Sir Manuel. So before I end, gusto ko na sabihin ng parang conclusion, what makes you happy? What makes us happy? Hindi to sa mga material na bagay. Kotse, bahay, gadgets, ko naman to. Ito yung mga temporary happiness ang binibigay sa atin yan. What really makes us happy, kagaya ng sabi ni Sir Manuel kanina, relationships. Happy relationships equals happy life. Kung maayos, maganda, masayang relationship mo with your family, with yourself, with your creator, equals ang total niyan, happy life ang ibibigay sa inyo. So what really makes us happy? Happy relationships. So pag-ingatan natin ang mga relasyon natin sa buhay natin, ang mga karelasyon natin, pamilya, asawa, anak, kung sino man ito, pahalagaan ho natin yan. Especially ang relationship natin sa Diyos, sa may kapal, sa ating creator. Bigyan natin ng importansya mga bagay nito. At pahalagaan din natin siyempre ang relasyon natin sa sarili natin. So yun, what makes us happy? Happy relationship equals happy life. Bago ko tapusin ang show na to, again, I'm reminding everyone to please subscribe, like, and hit the notification bell para sa YouTube channel ko. Paulo Javellana TV. Again, Paulo Javellana TV, pakisubscribe po. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat po. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, ano pang ginagawa nyo? Subscribe na. Lahat ng mga episodes na pinapanood nyo dito sa iPossible Bay Makikiral na po. Ina-upload po namin yan weekly para mapwede nyo balikan. So yun, maraming salamat. Different stories from different people, from different walks of life, mapapakinggan, mapapanood nyo. Makakapagbigay inspiration sa inyo. And lastly, please like and follow my Facebook page, Paulo Javellana.
Pwede kayo mag-comment sa Facebook page ko sa mga naghanap ng mga inspirational, motivational keynote speaker para sa mga schools, companies, churches, organizations, mga company trainings na kailangan po ng mga kumpanya nyo. Pwede nyo po kaming kausapin. Pwede kayo mag-comment sa Facebook page ko, Paulo Javellana. You can also reach us sa 0927-1818-337. Again, pwede kayo mag-comment sa Paulo Javellana Facebook page. Kung wala naman kayong magandang sasabihin, huwag na kayong mag-comment. Again, I'm Paulo Javellana. You've been a great audience. Thank you, to God be all the glory. Huwag nyo nang intayong mabulag pa kayo para makita nyo ang nakita ko. Kita-kits ulit sa tenga next Monday for another episode of I Am Possible.